dito tayo sa Barangay Pukal-Pukal, Lamino City, Pangasinan. So mag-i-start na po ang ating charity event. Maraming salamat po sa punta nyo dito sa aming barangay at mayroon yata ng activity na gaganapin ngayong araw sa pamumuno po ni sinong leader po natin, sir? Arwan RB. Ito, sana yung programa natin ngayong umaga ibabawas po natin ng maayos. Although ganito ang panahon at medyo maulan, paano natin kung ano man yung dahilan kung bakit nandito po tayo, sana po naraos po natin po ng maayos ngayong umaga. Ang umaga sa inyong lahat, mga kaibigan na bumubuo ng iba't ibang grupo ng riders. Ako po yung tatay ni Jasmine Osorio Bragado. Si Jasmine po ay may isang taon na po na nagkakasakit. At isang taon lang po na lumala. Yung nakikita nyo kalagayan naman po ay yung July 10 sa taong 2022 siya ay na-confine sa DGH at hanggang August 25 po kami doon noon. Tapos na-discharge siya at ngayon ay sumindi na naman, kaya sa lukuyan ngayon ay nasa DGH at siya ay naka-ICU po at nakatubo at sabay sa operasyon ng kanyang ulo po. Kaya mas malala ngayon. Kaya po ay sa pamamagitan ng aking bayaw na si Roger Osorio ay sinabi niya kami po ay lalapit sa inyo. Good morning po sa ating lahat. Pumunta po kami dito as West 80 Traders Club. Masayang-masaya po kami kahit umuulan, natuloy pa rin. So God bless sa ating RS sa pag-works. Salamat. God bless. Siguro, sa management siguro, sino man ng organize dito, maganda po yung pagkamanit. Ngayon na po nangyayari sa barangay namin na nagkaroon ng grupong bisita. So, para po sa siguro mga humanitarian mission nyo, ang ganda po ng ayunin ninyo, mga riders. So, sana po ipagpatuloy po nyo yung maganda nyong adhikain. In behalf of our Barangay Captain Enrique Radam, welcome po kayo dito sa aming barangay. Magandang umaga po. With the fresh new album, I'm a rider, provider, bring the heat, yeah, I will bring the fire. And my name keeps going worldwide, so my job is to satisfy ya. Para nakita ko yung pakikiisa. Okay na ba? Tulog-tulog po ha. Kaya sir, na-ready na po kayo? Ready na po na? Sige. Tulog po kayo ha. Okay. 1, 2, 3. Sige. Try na. Naririnig, hinanaing sa barong-barong. Dahil palasyo nila'y may matibay na bubong. Hindi nila naririnig
nakakalam na tiyan. Di tulad ng mesa nilang parang laging may handaan. Ikaw ba? Naririnig mo ba sila? Ikaw ba? Gawing langit ang mundo, makakaya natin to. Sa simula ikaw at ako, tapos sila hanggang maging lahat na tayo. Okay hanggang masdan sa bawat taong nagugutom at nahihirapan. Meron kang matutulungan. Oh, gawing langit ang mundo. Wala silang pakiramdam sa nangyayaring kaguluhan. Basta mabulsa lang nila ang kaban ng ating bayan. Wala silang pakiramdam magkaroon man ng digmaan. Kapangyarihan na nilang gawin tayong tau-tauhan. Ikaw ba? Nadarama mo ba ito? Ikaw ba? Gawing langit ang mundo, makakaya natin to. Sa simula ikaw at ako, tapos sila hanggang maging lahat na tayo. Okay hanggang masdan sa bawat taong nagugutom at nahihirapan. Meron kang matutulungan. Oh, gawing langit ang mundo habang maaga pa. Kahit man lang sa kapakanan ng iba, ng mga batang maglalakihan, makikinabang sa ating maiiwan na pagmamahalan. Secret. Sino ba tayong nag-sponsor na nagbibigay ng gasolina? Magkakagdag ba? Si Sir Lakwatero. Okay lang po ng muna. Okay na ha? Isa. Dalawa. Yeah, you can be the greatest, you can be the best, you can be the king, banging on your chest. You can beat the world, you can beat the war. You can talk to God, go banging on his door. You can throw your hands up, you can beat the clock. You can move a mountain, you can break rocks. You can be a master, don't wait for luck. Dedicate yourself and you gon' find yourself standing in the Hall of Fame. Yeah. And the world's gonna know your name. Yeah. 'Cause you burn with the brightest flame. Yeah. And the world's gonna know your name. Yeah. And you'll be on the walls of the Hall of Fame. You can go the distance, you can run the mile. You can walk straight through hell with a smile. You could be the hero, you can get the gold. Breaking all the records they thought never could be broke. Yeah, do it for your people, do it for your pride. Are you ever gonna know if you never even try? Do it for your country, do it for your name. 'Cause there's gonna be a day. Standing in the Hall of Fame. And the world's gonna know your name.
Ito po tayo. Anong masasabi niyo po ngayong event na to? Kung ano po? Hindi naman ilalabas. Sige po. Magandang umaga sa inyong lahat mga kaibigan. Iba't ibang grupo na rider. Kami po ay sa pamilyang Ragado at sa Osorio ay nagpapasalamat sa inyo sa inyong mga tulong at sana patuloyan kayo ng Diyos at siya ay magbabalik sa inyong mga pagmamahal na ginulong niyo sa amin at ito ay makakatulong sa may sakit na anak namin at sa international athlete riders at sa mga iba-ibang grupo ay ang masasabi ko sana ay pagpatuloy nyo ang butihin na pagtulong nyo sa mga ganitong sitwasyon makaramdam rin ng mga nangangailangan ng tulong ito ay isang remembrance namin sa inyong lahat at sana mas lalo pang lalawak ang inyong pagmamahal sa mga kapatao na nangangailangan ng ganitong mga sitwasyon po. Kaya maraming salamat po.